kamatis, talong na inihaw, tapos etong sibuyas. Ang aking mga seasonings ay eto magic sarap, garlic powder, asin, at saka paminta. Tapos syempre hindi mawawala, olive oil. So, timplahan muna natin yung ating itlog. Ayan, timplahan ko na siya bago ko siya iluto. Asin. Ayan natin yung garlic powder. Ayan na din. Siyempre, ito masarap. Usually, ito yung mga paboritong almusal natin sa Pilipinas, diba guys? Ang ganitong almusal, sulit na. So, ayan. Pili tayo ng oil.